Makita iti video anaragsak nga agbilbilang iti maysa a lalaki kadagiti kwarta asag 1,000 a pesos ang mapapati nga agbalor iti 1,000 a pesos ken at atibayan daytoy iti kadwana a babae. Iti saan ang amo ket daytoy iti insayang ka ti National Bureau of Investigation Lawag City ken ti Securities and Exchange Commission Lawag Extension Office ang maysa nga entrapment operation iti kaso nga illegal investment scheme iti syudad ti Lawag. Kalpasan iti sumagmamano a daras ket Alvin, yes sir. Taga-Umbay kami. Okay, so kita hinahap mo rin kamarkman data. Tuktilit tayo ng markman na lang. Ito markman na lang ako dito. ditoy a binasaan ti agent ti NBI ti subject iti Miranda rights. Alvin, pag-alistaran na ka, adati ko, violation of Republic Act 8799, otherwise known as the Securities and Regulation Code. May karapatan kang malaman kung ano yung mga karapatan mo. May karapatan mo manahimik. May karapatan kang sa mga abogado, ano yung sabihin mo, ay maaaring gamitin laban sa'yo. So may karapatan ng mga abogado. Kapag wala kang makuha ng abogado, bibigyan ka ng gobyerno ng abogado na magtatanggol sa'yo ng karapatan. Dagiti subject iti daytoy nga operasyon ket agdawen 20 ket upat a maysa a babae ken maysa a lalaki nga magbagada a mabigbig a vlogger ken mabigbig iti lubong ti pageantry kuna ti seka nga adu dagiti nagkurangan ti Aura Investment Corporation ken sana daytoy anak rehistro. Una, check nyo muna kung anong klase siyang business organization. No? Siya ba ay registered sa DTI? Siya ba ay registered sa SEC? O kaya meron siyang cooperative? Ganon. Tignan nyo muna ang kanyang primary license. And then, susunod dyan, syempre, tignan nyo rin kung siya ay rehistrado din sa ating LGU. Kung meron po siyang business permit. Based po dito sa ating nangyaring entrapment po, wala naman po silang may pakita kahit anong business permit. Kahit nga po yung sa BIR po, wala rin po silang may pakita po eh. Kaya talagang wala silang permiso coming from sa us, coming from other agencies po, wala po silang permit po. Ditoy ang nagbalaag ti NBI iti publiko ang mabalinda ang maibalod no kasbilang man masirip na dagiti investments ken lending company asaan ang sumursurot iti daytoy. The National Bureau of Investigation reiterates its warning to the public na wala pong easy money. Magkandak po tayo ng due diligence, maging observant. Wag po tayong basta-basta mag-invest ng ating mga pinaghirapang pera. Lagi po nating iisipin ang mga red flags na napakadaling kitain yung interest na ito, kikita ko ng malaki. Minsan wala pong ganon. Kaya pag-ingatan po natin ang pinaghirapan natin pera. Lagi po tayong magkandak ng due diligence before po tayo mag-invest. Iti agdamakit ni ipilan ti kaso kontra kadagiti duha subjects iti daytoy a kaso. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez tatak ay